Dahil sa umulan ngayong araw, ay lumakas ang daloy ng tubig kaya't lalong naging mapanganib ang paglalakbay ng ating bidang Batwoman patungo sa kuweba. Pwede tayong dadaan po sa gilid. Tapos, meron pang mga matatarik na bangin na kailangang akyatin. Kasi nga, ayaw nang tumawid nitong si Batwoman sa kabila at yung bangin lang na yon ang daan, ala ng iba. Ang thrilling challenge sa episode na ito. Aabot sa 1 oras ang river trekking patungong Bagao Cave. Malakas po yung tubig na dadaanan natin. Patuloy lang ang aming paglalakwatsa sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. At ngayon nga ay napadpad ang ating adventure crew dito sa Hilagang Luzon, sa bayan ng Bagao, lalawigan ng Cagayan. Na kung saan ay na-challenge ang ating introvert adventuress na si Fiedanka, the Batwoman. Nasuungin ng mapanganib na mga lagasta sa ilog, na patungong Bagao Cave, at pasukin ang nasabing kuweba. Mula sa starting point, na humigit kumulang 1.5 kilometro ang layo, upang ma-overcome ang kanyang claustrophobia, o fear of enclosed and narrow space. At pati na rin ang kanyang pagkamophobia, o fear of running water and river rapids. Maraming guest na hindi marunong lumangoy. Ang best naman pa ito, ginagamit namin to para lulutang na lang siya at kami nang bahala kung saan siya pwede pumunta. Aabot sa 1 oras ang river trekking patungong Bagao Cave. Pero dahil sa umulan ngayong araw, ay lumakas ang daloy ng tubig. Kaya naman lalong naging mapanganib ang paglalakbay nitong si Batwoman patungo sa kuweba. Kaninang umaga naman po, magpapaganda na kanina ng weather, hindi naman masyadong ulan, pero kaninang magandang alas 2 ng hapon, umulan, malakas pa naman ang tubig ito. 8 o'clock ng umaga, pumunta kami dito. Meron tayong guest na pumunta dito na gustong mag-explore dito sa destination namin na Blue Water. At gaya ng dati ang pag-cosplaying o pagsuot ng superhero mask at costume nitong ating Lady Adventuress, ang karagdagang challenge sa ating bida. Kaya nga Geek Adventuress ang title, di ba? At ang lahat ng yan ay ibivideo naman ng ating resident documentarian na si Pinoy Geek Adventurer. Na syempre as usual, nakasuot rin ng kanyang sariling character mask. Kaya naman palaging nagugulat ang mga tour guide sa lugar dahil sa kakaibang gimmick na cosplaying sa aming mga challenge. Nagulat po kami na gumagamit sila yung mga mask. Kasi first time po namin makakita dito ng mga guest natin na nagsusuot po ng mask. Kaya ako nakasuot ng mask kasi si Pinoy Geek Adventure ay nakasuot din siya ng mask. Tinanong ko sa kanila na bakit sila gumagamit ng mask na gano'n. Ang sagot nila ay At yun nga, nagsimula ng maglakbay ang ating bidang adventuress, kasama ang kanyang mga tour guides, mula sa Tourism Information Center patungong Bagao Cave. Naglakad sa maputik at madamong lupain ng grupo, habang ang lead tour guide na si Kuya Gilbert, ang siyang nagpapaliwanag sa mga dapat malaman tungkol sa lugar na kanilang tinatahak. dadaan pa tayo ng 100 meters. Sa kanilang paglalakbay ay may mga prutas silang nadaanan tulad ng buko, saging at langka. Meron ding mga bayabas na masayang pinitas at nilantakan nitong si Batwoman. Alam naman nating prutas, ang siyang pangunahing pagkain ng mga paniki, na siyang kailangan ng ating Bat Heroine para makatagal siya sa challenge na ito. Makalipas ang 20 minuto ay narating din nila ang ilog, kung saan sila mamamaybay patungong kuweba ng Bagao. Naghanda na sa kanyang river trekking itong ating adventuress, at siniguradong maayos ang kanyang bat sneakers para sumuong sa mga lagaslas. Yun nga lang, mukhang nakalimutan nitong si Batwoman ang kanyang utility belt.
Mabuti na lamang at nandyan ang kanyang mga kasama na tagadala ng mga gadgets na kailangan sa trekking, pati na ang mga safety gears na kailangan, para ligtas nilang marating ang kanilang destinasyon. May tinatawag namin rope. Ito natin ginagamit natin na sa pag-akyat sa mga matataas na bahagi ng falls dito sa altitude ng Blue Water. Ang best naman po ay ito ginagamit namin na pag-swimming para kung sakaling mayroon naman ng maraming guest na hindi masyadong marunong lumangoy. Pero bago siya sumuong sa mapanganib na lagaslas ng ilog, ay balikan muna natin ang kanyang naunang trekking, 1 buwan ang nakaraan. Dito sa Sabang Abasig Resort, sa bayan ng Labo. Dito ay mag-e-ensayo siya sa kanyang river trekking skills, patungo sa Vinzon's Cave, para maging handa sa kanyang pagsuong sa mas challenging na ilog ng Bagao. Sa una ay puro pa-cute at picture-picture lang ang ginawa ni Batwoman sa resort. In Labo, Camarines Norte at bisitahin ang deep Nag-relax-relax din siya sa beach at post-post lang ang peg sa pagsakay sa floating cottage. tutulak mo lang. Tapos dito naman. Kasi dito, At sinubukan niya ring sumaguan gamit ang sinaunang bangka. At dito rin siya nag-ensayo sa pagpapaddleboarding sa kalmadong tubig ng Abasig River. Hopefully nga lamang, ay magamit niya ang paddling skills na ito pagdating sa mas malalakas na lagaslas ng tubig sa Bagao River. so it's time for us to check the Vinson's Cave. Let's go! Matapos ang kalahating araw na paglalamyerda sa resort, ay sinimulan na ni Adventurous Batwoman ang kanyang river trekking practice. Kasama ang kanyang guide ay relax lamang na naglakad sa niyugan ng ating bida. Pero habang naglalakbay ay panay ang hinto niya para magkwento. Kaya naman palagi siyang naiiwan ng kanyang tour guide sa kanilang trekking patungong Vinzon's Cave. Maya-maya pa ay narating din nila ang ilog kung saan siya mamamaybay, patungo sa kanilang destinasyon. So ito ang kadugtog ng Ilog Labo. So mag-river trekking lang tayo. Nagsimulang mag-river trekking sa mabuhanging baybay ng ilog itong si Adventurous. Dito tayo magbabaybay sa side At habang nagtatagal ay malalaki na ang mga batuhan na kanyang nilalakaran. ilog. Kaya nadadala yung May mga lugar na kailangan niyang tumawid ng ilog, at sa parteng ito ay hanggang binti lamang ang tubig, kaya't proud na na-accomplish ni Batwoman ang pagtawid. Subalit ito lang ang pinakamadaling parte ng trekking niya, dahil pagkatawid ay daan-daang batuhan na ang kanyang lalakarin, at dito pa lamang ay halos matapilok na ang ating bida. Maging sa mga sumunod niyang pagtawid ay mas malakas na ang lagaslas ng tubig. Kaya naman wala pa sa kalahatian ay semplang agad itong Adventurous natin. Ito'y sa kadahilang umaatake na pala ang kanyang pot-amophobia o fear of strong current, kaya't ilang minuto ring di agad makatayo itong si Adventurous sa gitna ng lagaslas. Kaya mag-iingat kayo kasi isa yan sa kasama natin Sa mga sumunod na senaryo ay mas lalong malalaking batuhan ang tinahak ng ating bida. At may mga pagkakataong kailangan niyang umakyat sa gahiganteng bato para lang makatawid sa kabila ng ilog. Hanggang sa halos pagapang na sa pagtawid at paglalakad itong ating Adventurous dahil sa ilang beses na pagkatapilok. At siguro'y pagod na rin siya sa patuloy na pag-overcome sa kanyang phobia. Wala tayong choice kundi tumawid ulit sa ilog. Ganun pa man, kahit palaging napag-iwanan ng kanyang guide ay narating rin ni Batwoman ang Vinzon's Cave. At dito niya naranasan ang pagapang na pagpasok sa masikip na butas ng kuweba. Di pa tuluyang nakaka-recover sa kanyang pot-amophobia ay claustrophobia naman ang kailangang i-overcome nitong ating bida. Hindi mo akalaing Batwoman ang napili niyang career dahil claustrophobic pala ang weakness niya. Anyway, malalaman natin kung tuluyan niya bang na-overcome ang mga phobias niyang ito pagdating sa Bagao.
So yun nga, matapos ang kanyang practice sa Abasig, ay mukhang ready na sa mas mapanganib na river trekking itong si Adventurous. At lahat ng mangyayari sa kanya rito ay ikukwento naman ng ating indie documentarian na si Pinoy Geek Adventurer, na siyang patuloy na kumukuha ng video, at syempre nakasuot pa rin ng kanyang character mask. At dahil di natin maintindihan ang kanyang lengguaheng alien, gagamitan na lamang natin ang AI para ma-interpret ang bawat sasabihin niya. So yun, nag-start na si Batuman kasama ng mga tour guide niya sa trekking patungong Bagao Cave. Aba okay marunong magtagalog? Ako naman, sinusundan ko lang sila para i-film lahat ng mangyayari. Sa una pa lang, kailangan na niyang tumawid sa ilog na hanggang bewang yung tubig. Dito gumana na naman yung potamophobia fear niya sa strong water current, kaya ayun, kailangan pa siyang i-assist ng mga guide at akayin para lamang makatawid sa kabila. At mula nun, ayaw na niyang tumawid uli sa kabilang pampang. Kaya naman mamamaybay na lamang sila sa tabi hanggang sa makarating sa Bagao Cave. So far, as long as hindi siya apak o tatawid sa mga lagaslas, mukhang apaka okay naman siya sa kanyang trekking. And since ayaw na niyang tumawid sa kabilang ilog, kailangan talaga dumaan sila sa mga makitid na side ng river. Apakadawag pa naman ang daan kasi siksikan at dikit-dikit ang mga nakaharang na sanga at dahon ng mga puno. Minsan naman, yung mismong mga katawan ng puno yung siyang nakahambalang sa pathway. Kailangan din nila na umakyat sa mga malalaking bato. Ang dulas pa naman. Tapos, meron pang mga matatarik na bangin na kailangang akyatin. Kasi nga, ayaw nang tumawid nitong si Batuman sa kabila at yung bangin lang na yon ang daan, ala ng iba. Pero, eventually, nakarating din kami sa Bagao Falls. Mga 15 minutes siguro bago mag-Bagao Cave. Ako naman, panay lang ang kuha ko ng mga footage niya, pati mga still shots dun sa mga pa-cute na posings niya sa falls. Then yun, nakita niya yung isang duyan na baging sa gitna ng falls at gusto niya raw magpa-picture din dun. So kahit may phobia pa rin siya, talagang nagpaakay siya para lang makasakay sa duyan. Kaya naman bago pa siya magalburoto, pinagbigyan na lang siya nitong mga pasensyosong guides niya at yun, inalalayan na lang siya sa pagpunta sa gitna ng falls. Ilang minuto ring nag-relax at nagkuya-kuyakoy siya dun sa duyan. Tapos maya-maya, sabi niya gusto niya raw mag-two-piece at maligo siya sa falls. Kaso, di naman siya pinayagan ng mga tour guide kasi masyado raw malakas ang agos, baka tangayin siya ng lagaslas. Pag nagkaganon, bangkay na lang siyang pupulutin sa ilog Bagao. Basta tuloy lang ang kuha ko ng footage sa kanya. So yun, bago makaalis sa area, kailangan munang tumawid ulit sa kabila ng falls, kaya walang nagawa itong si Batuman kundi magpaakay ulit sa mga guides niya para tumawid sa lagaslas. Then tuloy lang trekking sa gilid ng bangin. Then umakyat kami dun sa matarik na bangin sa gilid ng falls. Then finally nakarating din sa Bagao Cave.
Kaso, sabi nitong mga guide, bokya daw sa araw na to. Gusto sana natin pumasok sa aming cave, but hindi pwede ngayon kasi malaki ang tubig sa loob ng cave. Alam mo yun? Alam na pala nilang mataas kanina pa. Pero now lang nila sinabi na di pala pwedeng makapasok. Bummer. At sa camera po, pwede na po tayo pumasok dyan kasi yung tubig bumaba pa. Kailangan namin i-suggest at saka kung saan yung dapat at bawal siyang pumunta para masave namin yung kaligtasan ng guest. So yun, nag-decide na lang itong si Batuman na magpapadel challenge na lang daw siya. Pero sabi ko, sa lakas ng rapids itry ko muna kung kaya bang tawirin ng paddleboard hanggang kabila. So yun nagpadel ako sa rapids at nakaya ko namang itawid sa kabilang side. Pero dahil nga sa lakas ng agos, natutumba-tumba rin ako tapos nahulog pa nga ako sa tubig. Then siya naman yung sumubok. Sa unang pagsakay pa lang, feel na niya agad yung rapids. At dahil nga malakas yung current, di kinaya ng powers niya, kaya hanggang dun lang siya sa tabi. At yun, di na siya makatawid. Sige pa, babalik! Mukhang andyan pa rin yung potamophobia niya sa katawan. Kaya puro picture-picture na lang ang huling ginawa namin doon bago kami bumalik kasi medyo dumidilim na.